guys, welcome back to my channel, and today mag-vlog ko for my travel, and most of the time ako yung mga travel vlogs na already nasa yung screen if you want to visit, and don't forget to subscribe. And as what the title said, how much we spend in this trip, so more on informative. So let's see. So gikan diri padong daw sa asa to Liloan Port. Ganong na-late man ka? Basta gikan diri padong sa Liloan Port kay 175 daw. So ato i-check na to. I-check na to later sa conductor. Salamat kay Nels sa free nga ticket. Okay, kailangan itong sa series katong bus. Ha? 175. Hindi dito 185? 185. 185 na. Okay, from South Bus Terminal to Liloan Port. To Liloan Port, 185. Then from Liloan Port to Dumaguete, it's 62. Woohoo! 62 yan, 50 lang. Guys, just arrived here in Dumaguete, Pantalan. Okay guys, stop over sa to diri sa kuan kay mag-breakfast ta somewhere. Breakfast here at Madrina's residence. So basically free rin siyang breakfast. So wala ko imahanap na price. And yes, we dig free food. Hindi kang free food.
Angoyan kay si Christian. Hello guys, mag-mercado meron. Naka-save big breakfast. Oh my God, guys, naka-save big breakfast. Oh my God. Then mag-two-piece later si Anala. Kana. Not just a two-piece lingerie. Not just a two-piece, see-through. Dili ko nag-practice yun sa selfie. Okay guys, mag-changi sa mi. Mag-changi sa mi ni Katwaman. First time ko nakakita og parking nga sign. Kakasagaran sa syudad, no parking man. Ano ba? Sketch up na. So far Kim, kumustang Dumaguete? Dad, wala gito? May pakapit? In fairness, limpyo ilang ko ano? Oh, limpyo ilang market. Limpyo ilang market. I-check na to sa ilang wet market. Kung limpyo, bagay kung bisag wet. So karon, sa itong gibuhat ron, nag-shopping ni. Kita may tangugo. Tangkugo. Uy, lain na sa kubo. Dahil yan, tangkugo. Okay, namalit ng isda. Dili ka bikin, kita ko man. Bokchown. Namalit ng isda ka tarugo nga tag, kila to? 320? 340 ang kilo. Then, bangus nga tag 120. Fairness, buratong bangus. Mahal kayo sa Pasil, day. Mahal kayo sa Pasil, day, ginoko. Then, nasa na chicharon ganiha nga tag 50 ang walay unod. Tag 120 ang naay unod. Mahal jud ang unod. In short. Na pa paliton? Mamarit pa mi tuwalya. Okay guys, umanad kasi di ka. Basta di ka. Babay, kaya mo pinakita ka. Basta di ka. Baboy mo ka. Umanamig pag-shopping sa grocery. Mercado dito mag-get. Umanamig shopping sa Mercado di Dumaguete Public Market. Bishop Epipano B. Sorban Street. Kompleto. Basta ka nakabasa. Hindi ka nakabasa to. Ano? Oh, dali. My God, Sheena. Asa si Kuya, uy? Sakay na din nga. Mabiyan ko. Oman si... Ay, naman si Kuya sa Sheena. Gilak. Kuya, ay biya ako kalimti, Kuya, ha? Ikaw pag-picture agad pa. Dagat pa, dagat. Sige, sige. Mamalit pa ko na may kuhan, guys. Mamalit na big eyes. Guys, basically narta din sa plantahan sa ice para magkuha og ice para pampabugnaw ko niya. Sigura iluwa ang ice, guys. Makabantay mo na nga to ang mga bloke nga ice. Yan, lobat na ko. So basic, mag-cellphone na ako niya. So diha ni Kuya ilaw kang ice, tanawa. Ilaw kang ice, then iluwa diha. Oh my gosh. Kana.
Hibiguch ang mga uach. Coach Festival ang mga tao. Purting katulog. Katulog pa more. Oh, Hibiguch. Hibiguch ang mga uach. Hibiguch ang mga uach. Ready na mi. Ali day ikaw sa tiga day. Introduce sa tiga sa ko. Ayaw ko ka pala Mag-go Bisaya abi ata day. Na ko'y friend gikan sa Oslo, no? Namaliga siya kay Swatter. Kaya ganahan mo mamay to kay Swatter, agi lang mo sa Oslo. Thank you so much. Kani siya, mo na siya pinakagwapa ng mga friend. Sa pag-eat mo. Tiyak yun pa ko no eh. Pinakagwapa? Ay, meron din na-react ang kuan. Muna tayo na dyan. Na-react ang Ryan niya. We're here at asa ganito day? Kasi nga ni? Kana. Cana Beach Resort. We're here at Cana Beach Resort, Dumaguete. And guys, oh my god. Guys, oh my god. Oh my god, guys. So let's see the area. Hello guys, we're already here at Cana Beach Resort, diri sa Dumaguete. O ang kaning amo nga room, if you nakita, kaning amo nga room is good for 15 ka pax. So ato ta mong i-medyo i-tour gamay. Mao na siya ang 15 ka pax. Na may cabinets, na gamay nga couch. Then when tupad sa couch kay naay more gamay nga dining set. Nasa top-an ang iyang cabinet and naay beds. So here are the double decks. As you can see, so I'm not sure if then the aircon. I'm not sure kung unsa ako nila mo pag 15. So far mag 9 raman siya kawa. 3, diba? Perfect I'm wrong. 3 6 9. Not sure basit kani. Maduha ni siya. Merg ang kani siya mo open. Ma-expand pa ni siya. Let's try. Bali ang usa ka ang kana siya nga couch mo open siya. So basically duha ka buka makasud. So basically mao to siya among room. Sa akong ihap merg 3 6 9 10, 11. 11 naman siya, pero ano sila nga, good for 15 doon nga room, pero ato i-confirm later. Yung sa bintana, as you can see, nadara ang infinity pool, na ay jacuzzi. So, medyo hunas ang tubig. Okay guys, so by the way, ang kanina siya nga room is worth 10k or 10,000 pesos, good for 15 packs. Not bad. With fully air-conditioned room with cushions, a lot of outlets, and most of all, nice view. So, not bad at all. Diba? Rain is here in Cana Beach Resort, Dumaguete!